welcome po sa ating lesson para sa arithmetic operation. So, ano daw po yung arithmetic operation? So, addition and subtraction, multiplication and division. May dinatawag din po tayong modulo. So, paano daw gumawa ng isang simple operation? So, i-create tayo ng variable a, which is value daw ng a ay 3 plus 5 or 3 plus 2. So, ganyan. Tapos, ipiprint daw natin system.out.println ang value ng a. Piprintan. Tapos, system 3 plus 2 is 5. So, kung ano daw operation na gagamitin mo, so papalitan mo lang ang sign ng inyong operation. So, pwede daw multiplication, pwede naman tayong division, and pwede naman tayong subtraction. So, ganyan lang po. Tapos, paano daw kung gagawa tayo ng simple program na magko-compute sa average ng isang estudyante. So, kailangan daw po natin ng scanner. So, mag-i-import tayo ng scanner. Dahil user input, ayusin lang po natin. Tapos magko-construct tayo ng scanner. Papangalanin natin siyang user input. A new scanner. System in. So, natopic na po natin ito sa ating mga nakaraang lesson. So, ganyan po. So, kailangan daw natin ng storage para sa grade ng isang estudyante mula sa first grading hanggang sa fourth grading. So, int para sa first grading ay may value daw ng user input dot next int. So, ganyan. So, natopic na din po natin to sa ating lesson para sa scanner, kaya hindi ko na po ile-lesson. So, kakopy lang po natin. Paste. So, kailangan daw po natin gumawa ng 4 na storage. So, grade, para daw to sa second grading. Ito naman sa third grading. And, lastly, fourth grading. So, meron na po tayo ng storage ng ating grades. Kailangan naman daw po natin ng operation. So, int, papangalan natin siyang average. Ang value daw po niya ay ang G1. I-add niya sa G2. And G3, G4. So, i-divide daw po siya sa ating 4. So, dahil ang pagkuha ng average plus and division. Tapos, ipiprint out po natin siya na ang value ng average. So, ganyan po. So, maglalagay lang po tayo dito ng magandang or ng description. So, system.out.println, enter first to fourth grades. Kalimutang semicolon. So, let's go. So, enter first to fourth grading daw. So, 75, 75, 75, and 75. So, ang average daw natin ay 243. So, bakit po mali ang ating average? Dahil daw po sa ating arithmetic operation, may pina-follow daw po tayong rule, which is PEMDAS. So, parenthesis, equation, multiplication, division, addition, and subtraction. From left to right daw po ang order of precedence. So, mas mataas daw po yung order of precedence ng division kaysa sa addition. So, i-add daw po, or i-divide daw po niya ng G4 and 4. So 75 plus, 75 divided by 4 plus 75 plus 75 plus 75. So may value daw po siyang 243. So, halimbawa, third grade, 75, 75. Ulitin po natin.
75, 75, 75, 75, 2, 4, 3. So, paano daw po ma-fix? So, kailangan daw po maglalagay tayo ng parentheses. So, parentheses. So, una daw po niyang gagawin ay i-add niya kung ano ang nasa loob ng parentheses bago niya i-divide. So, 75, 75, 75, 75. So, may average na po tayong 75. So, lalagyan lang po natin siya ng magandang description. Average is, tapos i-concat po natin. So, nalasan na po natin yung concatenation or na-mention sa ibang topic. So, let's go. 75, 75, 75, 75. Average is 75. So, halimbawa, iba naman daw po. So, 67, 89, 77, 54. So, ang average ko daw po ay 71. So, ganyan po ang ating arithmetic operation gamit ang ating scanner. So, kanina may binanggit po tayong modulo. So, ano daw po yung ating, clear lang po natin to. So, ano daw po ang ating modulo? Ang ating modulo daw po ay siyang, or kinukuha niya yung remainder kapag nagdi-divide tayo. Halimbawa daw po ay int a, may value na 3, modulo 2, piprint po natin. So, system.out.print a, ganyan. So, ganyan po. System.out.print line a. So, ang 3 daw kapag dinivide sa 2, ano daw po yung magiging value niya? So, 3 divided by 2 is 1. Tapos, may nagre-remain or yung remainder niya ay 1. So, ganyan daw po yung trabaho ng ating modulo, which is kinukuha niya yung remainder ng remainder. So, halimbawa, 3 divided by 2, yung remainder niya is 1. So, kapag naman daw 10 or 11 or 13, so 13 na lang pala, 13 divided by 2, remainder niya is 1. So, ganyan po. So, paano daw po natin gagamitin ang ating modulo, or anong program or simple program pwede natin gamitin ang ating modulo? So, i-create po tayo ng program na magdi-determine kung ang isang value or ang ating isang number ay odd or even. So, halimbawa, meron na po tayong user input. So, ang user input daw natin ay int, so number or num, may value daw po siyang user input dot next int. So, ganyan. So, gagawa po tayo ng operation. So, operation natin, int result. Ang value daw po ng ating result ay ang num. Tapos, ibubulian daw po natin siya ng 2. So, ganyan. So, paano ba malaman kung ang isang number ay odd or even? So, gagawa po tayo ng ating sariling formula, which is, ang number, i-divide daw po natin sa 2, tapos kukunin niya ang remainder. So, halimbawa, nag-input tayo ng 2. So, 2 divided by 2, ang remainder niya ay 0. So, ang 2 daw, kapag ang remainder ay 0, magiging even. So, halimbawa ng odd? So, 3 divided by 2, ang magiging value, ang magiging remainder niya is 1. So, magiging odd daw po siya. So, paano po ba gagawin? So, gagamit tayo ng boolean. Boolean, papangalanan natin siyang even. So, ang value daw po ng even ay ang result. Kapag daw po ang result ay mag-equals to 0, magiging true. So, system.out.println
even, concatenation, piprint po tayo, even. Tapos, maglalagay po tayo ng even. So, na-topic na po natin ang ating mga data type. So, ano daw po yung or i-explain ko po kung paano ang operation. So, ganito po. So, halimbawa daw po mag-enter ako ng 2. So, masisave na siya sa ating num. Tapos naman dito sa ating result, magkakaroon ng operation. So, ang ating value ng num is 2. Tapos, modulo daw po siya sa 2. So, ang magiging value niya ay 2 divided by 2. Anong remainder? So, 0. So, ang ating daw result, ang result daw natin ay 0. So, dito naman sa pangatlong line, so, boolean even. So, ano daw po yung result? So, ang even daw ay naka-assign sa value ng result, which is 0, is equal to 0. So, ang boolean po ay true or false. So, ang 0 daw po ay 0, ay equal sa 0, which is true. So, magiging true daw po ang value ng ating even. So, dito sa ating printout statement, system.out.println even, ay papalabas siya ng value ng even, which is ito. So, ano daw po yung value ng even natin ay magiging true. So, ganyan po ang kanyang order of kung paano siya napaprocess. So, paano naman daw kung gagawa tayo ng another data type para sa odd. So, ang odd daw po natin, ang result, kapag equal daw sa 1, ay magiging true. So, system.out.println odd or add ba pag-pronounce yun? Uy, magpalampasin ka-TM. So, odd plus odd ba or add? Ano ba? Add. So, ganyan daw po. So, ano daw po? So, kapag daw dito, nag-enter tayo ng 2, dito naman naging result niya ay 0, dito naman ang result daw niya ay 0, tapos nag-return siya ng value na true. So, pagdating daw po dito, so ano daw po yung value ng result? Dahil lang ang odd natin naka-assign sa value ng result. Ang value daw po ng result, which is 0. So, 0, kung equal daw siya sa 1. So, ang 0 ba ay equal sa 1? So, false. False po siya. So, dito naman sa ating last statement, tatawagin niya po yung odd. Ipiprint siya ng odd. Tapos, ipiprint daw niya po yung value ng odd na variable. So, tatawagin niya yung odd na variable, which is ang result is false. So, odd is false. So, ganyan po. Clear lang po natin ang ating mga comment. Para, so, wag na lang, dito na lang sa baba. Ganito na lang nga. So, maglalagay lang po tayo dito ng description. So, system.out.println check even odd or add pala, tanga. So, wala tayong semicolon.
So check or if even or odd. Odd ba or odd? Tayang po. Joke lang. So 2. So even daw is true, odd is false. So maglalagay po tayo ng 604 times. So bala na yan. So ito daw po ay false. Ang odd ay true. False bang 6, 5, 7, 8, 9?